Sinubok ng isang aksidente ang buhay ng 20 anyos na binatang si Jomel Banico na nakatira sa Barangay Bayandong, Bakakay, Albay. Matapos kasing masangkot sa disgrasya sa kalsada gamit ang kanyang minamanehong habal-habal, kinailangan niyang sumailalim sa agaw buhay na operasyon matapos tumama ng malakas sa poste ang kanyang ulo na nagresulta sa pagkakaroon niya ng amnesia o ang pansamantalang pagkawala ng kanyang alaala. Yung damdamin ko pa natural lang po. Yung pag-iisip ko lang po yung parang nawala. Hindi ko po kilala yung iba kong pamilya. Labis naman itong ikinabahalan ng kanyang pamilya. Halos parang mamatay-matay po ako, ma'am. Pagdating ko daw po doon sa incident yung nangyari, talagang hinimatay daw po ako. At maski lumobong bayarin sa ospital, ay ikinabahala ng pamilya. Kaya naman hindi na nagdalawang isip pa ang pamilya Banico na lumapit sa programa. Ano yan? Sumalpok siya? Tumilapon siya? Ano? Opo, ayun po sa nakakita. Sinong bakit sidecar? Sino nagdadala? Siya po. Siya nagdadrive? Opo, yung tricycle? Ano po siya, wala po siyang bubong. Kabal-kabal? Opo, okay. Yung motor po na may kulong-kulong. Kabal-kabal. Oo. So tumilapon siya? Opo. Okay. At saan bumagsak itong kapatid nyo? Ayun po sa nakakita, tumalsik daw po yung kapatid ko sa poste. Tumama daw po yung So ulo. ngayon, binabanggit mo 70% ng yung recovery ng kapatid mo. Ko po talaga inaasahan. Kanina lang po, nakita ko po yung chapel dyan, yung kay Padre Pio. Umiiyak po ako doon, humingi ng tulong. Natulungan po kami kasi wala na po talaga. Naawa po ako. Ubus na. Naawa po ako sa kapatid namin kasi palagi po siyang nagchat-chat kapag wala po kami sa ospital. Alam naman natin na talagang grabe yung pangangailangan ng ating humihingi ng tulong sa ngayong hapon. Yung kanyang mga luha sa kanyang mga mata ay mapapalitan na ng mga ngiti sapagkat yung kanyang problema na bayarin sa ospital ay sasagutin na natin po. At yan ang trabaho natin na magbigay ng mga solusyon sa mga problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kanila pong pangangailangan sa medikal. Talagang dininig ng panalangin mo kanina, Mian, yung iyong kahilingan at sinagot yan ng Ako Bicol sa pamamagitan mismo ng pahayag ngayon ni Congressman Jill Bungalon. Dahil sa ora mismong pagtulong na ipinagkaloob ng programa at ni Congressman Jill Bungalon, agara namang nakalabas sa hospital si Jomel. Ngayon ay nagpapagaling na sa kanilang tahanan si Jomel. Hindi naman maiwasan matuwa ng pamilya sa naitulong ng programa sa kanila dahil sa hirap umano sila na makalikom ng malaking halaga para kay Jomel. At sa pagdalaw ng aming team sa Tahanan Banico, nadat na namin si Jomel na tumutulong sa simpleng mga gawain at nakikipagkulitan pa sa kanyang mga pamangkin. Masayahin at nananatiling positibo si Jomel sa buhay. Kaya naman kahit hindi pa man lubos na nakakabalik ang kanyang memorya, hindi siya nawawala ng pag-asa na maalala muli ang lahat sa buhay niya. Sa kabila ng pagkakaroon ng amnesia, hindi naman naapektuhan ng aksidente niya ang kanyang pagkilos. Tanging ang peklat, yuping hugis ng ulo, dulot ng pagtanggal ng nag-crack niyang bungo at ang mahabang tahi sa kanyang ulo ang naiwang bakas sa nangyari aksidente. Samantala, matapos ang aksidente ni Jomel, hindi na siya pinayagan pang magmaneho ng kanyang pamilya bilang pag-iingat na rin sa kanya. Nakagarahe na lamang ang habal-habal. Labis pa man ang pagnanais niyang magmaneho muli hanggang tingin at hawak na muna si Jomel sa habal-habal na naging sanhi ng kanyang pagkakadisgrasya. Tila nga ikalawang buhay na kung ituring ni Jomel maging ng kanyang buong pamilya ang pagkakaligtas niya mula sa aksidente. Malakas din ang pananalig ni Jomel na binigyan pa siya ng Panginoon ng pagkakataong mabuhay, na ngayon
ay kanyang mas pinapahalagahan pa. Sobrang nakakabilib po ng DKB po. SKB po. Kasi po, tumutulong po para po sa lahat ng nangailangan po. Para po sa mga naghihirap po para sa kanilang kasal. Malaking pasalamat ko. Marami talagang salamat sa AKB. Dahil ang laki talaga na itulong talaga kay Jumel sa amin. Lalo na po kay Hilbong Galon. Pasalamatan talaga pa ako, ma'am. Pasalamatan talaga. Sobrang pasalamat ako doon sa Ako Bicol dahil doon may mga nagpaabot pa pong tulong, especially po kay Sir Hilbong Galon po sa inabot niyang tulong sa amin sa pagsagot niya ng hospital bill. Malaking tulong po yun. Isa lamang ang binatang si Jumel sa mga Bicolanong natulungan ng programa sa usapin ng pangangailangang medikal. Asahan na magpapatuloy ang programang Ako Bicol tabang ora mismo sa pag-agapay at pagbibigay pag-asa sa mga kababayan nating dumaraan sa ganitong pagsubok sa buhay. Dahil naniniwala ang programa sa pangunguna ni Congressman Zaldico na sa usaping pangangailangang medikal, dapat walang napapag-iwanan.